Hello! Good morning, people of the world! And today, we thank God for another day na ibinigay sa atin. Salamat sa Panginoon at patuloy na ginigising niya tayo every morning. Patuloy na tayong binibigyan ng buhay. Every morning na tayo gumigising is a miracle from God. And we thank Him kasi despite of this pandemic is hindi nagkukulang sa atin ng ating Panginoon. Thank you, Lord. Again, hindi ko magagawa ang mga bagay na ito. Napakahirap pong gawin ang pag-vlog. Nandun na po ako sa gusto kong sumuko, but then iniisip ko, I'm doing this for the glory of God. Thank you again at patuloy po tayong magiging honest sa ating mga ginagawa upang tayo po ay magtagumpay sa buhay. And magpapasalamat pala ako sa aking anak na patuloy na sumusuporta sa akin, ang aking camera woman, ang nag-i-edit sa mga ginagawa niya, si Christina May, and of course kay Gabriel. And thank you. You see, binilhan nila ako ng apron. May bago akong apron today. Isang set po yan na binili sa akin. Thank you sa mga patuloy na sumusuporta sa akin para maayos at maging okay itong vlog na ating ginagawa. And again, thank you sa Panginoon at salamat sa inyong lahat na nandyan kayo. Hindi nagsasawang sumuporta sa akin. I love you all, guys. And today, ang gagawin po natin is magluluto tayo ng siomai na pwede nating gawing negosyo. Ngayon po, napakarami pong hindi na maayos ang hanap buhay, may nawawalan ng trabaho. But then, kung ikaw ay masipag, makakaisip ka ng something na makakapagbenta na ka ng kahit na ano, like this siomai. Ipapakita ko po sa inyo paano gagawin ang siomai na pwede nating pagkakakitaan. Hindi na mahirap gawin ito napakadali lang pong gawin. So ipapakita ko sa inyo paano natin gagawin na kahit papano is may kita tayo during this pandemic time at pwede nyo rin gawin kahit na hindi tayo sa ganitong sitwasyon. Tara na! Gagawa tayo ng siomai. Meron po tayo today, giniling na karning baboy ito. Giniling na karning baboy. Half kilo po siya. Ito hindi muna natin siya magagamit. Meron tayong carrots. Nakita nyo po, natiradtad ko na siya kanina ng pinong-pino. Meron tayong spring onion. Meron tayong white onion na pinong-pino rin ang pagkatadtad. Oyster sauce at saka garlic. Meron tayong garlic na pinong-pino rin, and then mayroon tayong pinaka-importante para mas malasang ating siomai po. Ang totoo pong siomai is mayroon siyang hipon talaga. At isang itlog, at ito po ang talaga nagpapasarap sa siomai, ang sesame oil. Without sesame oil, hindi mo mararamdaman na kumakain ka ng authentic na siomai. Gusto mo ng mas masarap pa sa siomai king, kailangan maglagay ka ng ganito. So, umpisahan na natin. So, hindi ko kasi tinadtad muna itong ating hipon. Binalatan ko na siya. Kunti lang naman. So, tatadtarin ko siya ng pinong-pinong para maisama natin sa ating giniling. Kung mayroon kayong grinder, mas mabilis po na i-grind nyo na lang para mas mabilis ang trabaho. Kasi medyo mahirap po ang nagtatadtad ng pino, lalo't pinong-pino po. So now, paghahaluin na natin ang ating mga ingredients, ang ating main ingredients na giniling na karning baboy. Half kilo po ito. Then, 8 pirasong medium size ng hipon. Ang ating white onion, ang ating carrots, ang bawang na pinong-pino, then ang ating spring onion, dahon ng sibuyas na pinong-pino rin, ang oyster sauce po natin, 2 kutsarang oyster sauce po yan, at ang itlog, 1 pirasong itlog, at dahil wala akong magic sarap, ito na lamang pong ilalagay ko. Kita nyo po. Parang magic sarap din po yan. Pero dahil wala akong magic sarap, ito na lang muna ilalagay ko. Kung may magic sarap kayo, pwede nyong lagyan. Mas maganda po. Pero today kasi dahil wala akong magic sarap, hindi ko siya nilagyan. And then, ang ating sesame.
Ito po yung napaka-importante. Hindi po matatawag na siomai for me kung wala neto. So, maglalagay ako ng 2 spoon. 1 tablespoon po to. Ay, 2 tablespoon. Haluin lang natin. Kung gusto nyo pong kasi yung ibang mga nagninegosyo, para magkaroon ng extender, ginagamitan po nila ng, yung iba po, gumagamit sila ng, tawag nito, tinapay, yung bread na tinunaw sa tubig. Hindi naman po maaapektuhan ang lasa ng siomai. Pero pag pangkain lamang po ninyo, wag nyo nang lagyan ng ganun para masarap. Masarap din naman kahit na ganun. Pang extender lang naman kasi yun para dumami yung Sa atin nga, ang ginagamitan dito, yung iba gumagamit ng chestnut. Chestnut ba yun? Yung chestnut, maliliit yata na singkamas, na pinong-pino ang tad-tad. Since wala tayong ganun, hindi natin siya magamitan. So, ayan na. Sorry, lalagyan pa pala ng paminta. Wala tayong paminta. So, lalagyan natin ng paminta. Ito yung tinapay. Kung gusto nyo ng extender, huwag naman po sobrahan. Pag kayo po nagbebenta, gusto nyo ibenta, huwag naman po sobrahan. Ito yung isang tinapay lamang para lang dumami siya. Gaganon nyo yan. Susok ninyo yan sa tubig. Para dumami siya at yung lasa niya, ganun pa rin. Huwag kayong mag-alala at yung lasa niya, ganun pa rin po. Pero for me, hindi ko po kasi ginagamitan ng ganito. Kasi nga, hindi ko naman po binibenta. Ngayon, kung gusto kong magbenta, siguro sa 1 kilo, na baboy, pwede mong gamitan ng 2 sliced bread. Tutunawin mo siyang ganon. Parang breadcrumbs lang kasi ito. Tutunawin mo siyang ganon. Ganito. Imamash mo siya. Pag na-mash na siya, pwede mo nang ilagay dito. So, susubukan natin. Meron yan. So, halo-haloin lang ng ganyan. Hintayin natin siyang yung lasa niya. Talagang papasok sa karne. Hintayin natin for, again, 30 minutes. 30 minutes po bago natin balutin. Hayaan lang natin ganyan muna siya. We will set aside kasi gagawa tayo ng sauce. Habang hinihintay natin ang ating yung minix kanina, yung mixture ng ating siomai, magluluto tayo ng chili garlic sauce. Kasi yun din ang isang nagpapasarap sa ating siomai. Yung iba po, lemon lang at saka toyo ang ginagamit. For me po, hinahaluan ko siya ng chili garlic sauce para mas maanghang, mas matamis, mas masarap po siya. So, gagamit ako ng olive oil. Ito yung bawang kanina na ating tinadtad ng pinong-pino. Ito yung gagamitin natin bawang. Pwede naman pong wag kahit na po hindi olive oil. Mas gusto ko kasi ang olive oil na gagamitin sa chili sauce. Kasi po, pag yung pangkaraniwang oil, malalaman po ninyo ang totoong chili sauce. Pag nilagay ninyo sa ref at yung mantika ng chili sauce ninyo is, tawag nito, tumigas. Pero pag olive oil po ang gamit, kahit nasa ref po ito, is oil pa rin siyang makikita mo. Hindi po siya magsesebo. Lalagay na natin ang ating chili flakes. Lalagay na natin ang ating chili flakes. Ang ating oyster, isang spoon lang naman. Ating toyo. Lalagyan natin siya ng konting chili powder.
Ngayon, lalagyan natin ng wala tayong magic syrup. Masarap pag may magic syrup at kunting sugar din dapat. Ganyan lamang po siya kabilis. You see? Ang bilis lang po niyang gawin. Tapos na po yan. Lagyan ko ng konting sesame. Para swak na swak ang kanyang lasa. Pwede niyo pong ganyan, lagyan ng konting sugar din kahit na 1 spoon lang para manamis-namis ang inyong chili sauce. So ito na po siya, luto na actually ito. Set aside natin siya para maluto na natin ang ating siomai. So ganito lang po siya. Po-folder niyo lang na ganyan sa paligid niya. Actually malalaki itong wrapper na to. Guguntungin ko siya kasi malalaki siya. So, ganyan lang po. Then, ipipress niya siya dito. Dapat ganyan ang itsura niya. Pag nagbenta po kayo, dapat pare-parehas ang laki. So, either mayroon kayong weighing scale or tatansyahin nyo. Mantika po ito. Para lang po hindi didikit ang ating siomai. Binusan ko lang po ng mantika. Kunting mantika lang ang ating siomai. Siguro 20 minutes, 15 to 20 minutes lang naman yan.